Good morning! It's a cold day today. I-on natin yung ating Christmas tree, ating Christmas lights. Kasi ilang araw na lang tayo dito. Kailangan natin itong i-enjoy. I think we have less than 3 weeks left. I posted something on Instagram. Wait, oh guys, yung ano pala namin, hindi ko siya kayang isahin yung kamay. So, wait muna tayo. Yung grass namin, I don't know. Is it dying or what? Kasi binigyan ko siya ng haircut, na very short haircut. Kasi yung mga grass, like, umaano na talaga siya sa gilid. But I think it's growing again. Kasi kahapon, he wasn't looking well. But right now, he looks alright. So, I think you're okay, okay? Alright. You're good, okay. Kala ko mamamatay na siya. Kasi sabi nila, I don't think they're supposed to live long anyway. I was like, sabi ko, yeah, but it would be good kung, like, you know, matagal silang mabuhay para maganda sila tignan dyan sa ating window. Anyway, I'm wearing my lemon, ano to? I think this is from Yoins. Or, yeah, Yoins. I-on natin siya, ha? Okay. And there. Darating yung best friend ni Dan. Umalis actually si Dan. Sinundo niya yung best friend niya. So, darating sila dito and mag-iinuman sila ng slide and then pupunta sila sa cricket. So, I will be alone today. Wala, napaka-cooling ng ilalim nito. I will be alone today. So, like, after nila mag-inuman dito, ihatid ko sila sa cricket. And then, I will do grocery shopping. Kasi magluluto ako, guys, ng chicken, parmesan, crispy chicken, garlic parmesan na ginawa ni Chona sa video niya. I watched that video this morning when I woke up and I was like, I wanna do that. Gusto ko mag-chicken. So, yun yung, oh my gosh, I have baklava. Binili namin to kahapon ni Dan. Baklava. This is so good, you guys. Okay. And then, meron pa ako ng aking favorite pastry. Italian pastry. Hindi yung mince pie. Ayoko niyan eh. Hindi ko pa siya na-try, pero ayoko na sa kanya. Merong mga bagay na, like, feeling ko lang talaga kapag itatry ko, hindi ko magugustuhan. So, hindi ko na lang siya tinatry. Like, that mince pie. Very skeptical ako itry yung mga ulam. Hindi naman yung ulam. Pero like, I don't know if you guys will get what I mean. But I'm pretty sure some of you are like this, I hope. Para hindi naman ako parang tanga na ako lang mag-isa. Like, kapag may prutas sa ulam, like pineapple sa ulam, hindi ko kinakain yung pineapple. Like, nagugustuhan ko yung flavor niya. Pero yung pineapple itself, hindi ko siya kinakain. Pero that doesn't make sense kasi hindi naman yun ulam. Ang gulo talaga ng utak ko. Anyway, I will go have my coffee because I think I need it. Kasi yung utak ko kung ano-ano na pinagsasabi ko, uy. Nandito na yung best friend ni Dan, guys. Nag-hi lang ako kanina. Tapos, nakikisali ng konti. Tapos, nag-start na silang uminom. So, I was like, okay. Alis na ako. Mag-edit na ako ng video. So, I just finished editing my vlog, yung kinuha namin yung sasakyan ni Dan. So, I will start uploading that as soon as that's done. And then maybe in 40 minutes, ihatid ko yung dalawa papunta sa cricket. And then I will do my shop. Oh my gosh. Oh wait. Maglilista ako ng mga i-shopping ko. Ano? Akala ko, baskil na naman ako. Hindi yung baskil ah. Where are you going, babe? It's out the front door. What's that? Cricket skip. Look good. Outfit of the day. There you go. He's been drinking. Okay, you guys. Kakadrop ko lang kay Dan at saka kay Christian, yung kanyang best friend. So now I will go home. Actually, I will go to KMART and Target para bumili ng gift para kay baby Aliyah. Turn left. What? You're too late. Proceed to the route. Okay, that's what I'm doing. Turn left in In 800 meters, turn left onto North Terrace. Alright. I'll do that. Tapos after ng shopping ko, pupunta ako sa bahay ng mama ni Dan. Kasi tinext niya ako. Sabi niya, alam niya kasi na ako lang mag-isa. Tinawagan siya ni Dan kagabi. Sinabi ni Dan sa kanya na kung gusto mong papuntahin si Raz, free siya bukas. Sabi ko, babe, may mga plano na ako na gusto kong gawin. Tapos tinawagan niya kanina, nung kinuha niya yung kaibigan niya, tinawagan niya yung mama niya. Sabi niya sa mama niya, hindi natutuloy si Raz. Pero tinext pa rin niya ako. Baka magbago isip mo. So yun, pupunta na lang ako. Alright guys, nandito na tayo sa KMART. Asan na ba yung sunny screen? Hanap ko guys, kasi ang tsaka ng mukha ko para matakpan yung aking tsakang mukha. Wala akong sunnies dito. Tsaka
Okay, let's go guys. Dito na ako sa KMART guys. Look at this. $8 na lang siya. Ito yung something na hinahanap ko. Let's check the size 9. I think yan yung kasya sa akin. Itatry ko yan. And then we have more here. Wala, may kasya. Oh. Ano yung clearance? $5? Ano yung $5? Which one is it? The t-shirt dress. Ito, maganda rin itong mga ganito. Gusto ko yung mga ganyan. Gusto ko to itry guys kasi naka-sale din siya. Maganda siya maxi dress. Tapos meron siyang pataso. Kaya lang guys, hindi ko siya abo. Kawawa naman ako. Ay, nako. Ito maganda din oh. Kaya lang hindi to naka-sale eh. Yan gusto ko i-try. Alam ko na bibilhin ko guys. Feeling ko alam ko na. Iwan ko muna siya dun kasi itatry ko muna to. Tapos may titingnan pa ako. Hangers. Kailangan ko ng hangers. Hanap tayo ng hanger. Hulo, ang cute nito. Cactus. Gugustuhan to ni Dan. Para sa ano, anak ng kambal niya. Sobrang dami na naming na-accumulate na mga ano guys. Kasi every time na may nakikita kami, binibili namin. Lalo na kapag mura lang. This one, ano siya, $4.50. Feeling ko magugustuhan talaga ito ni Dan. Bibinin ko yan. Okay, so fitting room na tayo. Ito yung ating outfit. Nakasuot ako ng cardigan kanina. Tatry natin to. Bahay na tayo guys. So, yun yung binili ko para kay Love. Ano siya guys? High chair. Sana wala pa siya noon. Foldable siya. So, ano, very convenient. Sana wala pa siyang high chair. Wala ka pa bang high chair? Dahil nakakaloka. And I got hangers as well. Tapos, yung skirt na unang pini ko kanina. So, yung mga dresses na tinry ko, tsaka sila. And I got some food. Oh my gosh, I'm so excited to cook that chicken. Nagdala ako ng sarili kong plastic. I'm so proud kasi nagdadala na ako ng sarili kong plastic sa ano, sa nilalagay ko siya sa bag ko. This bag pala guys, this is from Gamies. I love this one. As in, sobrang ganda ng quality niya. Yung ibang bag na nabili ko, hindi masyadong maganda yung quality. So, sa online talaga, hit and miss talaga siya. Yeah, but this one I really like. Anyway, let's cook some chicken para sana may time pa ako para pumunta sa ano niya. Sa bahay ng mama niya. Nilagay ni Dan dito. Silang dalawa ng best friend niya kanina, naglalaro-laro sila. And, naka-on pa din yung ating Christmas tree area. Ito yung binigay ni Neil sa kanya. Toilet basketball. Thank you, Neil! Meron 3 bola. Let's try. I suck at this. Wait, let's see. Oh! Fail! Tingnan niyo to guys. 2 wild turkey down, tapos 2 beer down. Mag-i-enjoy talaga yung 2 yun. Sabi ni Dan, i-off ko yung phone ko ha. Ano, hindi ko naman siya binabother talaga, hindi ko siya tinitext. Like, you know, gusto ko na mag-enjoy lang siya. So, never ko talaga siya tinitext. Tapos sabi niya, alam ko na hindi mo ako tinitext, pero sabihin ko lang sa'yo just in case mag-text ka kasi hindi ako makareply. I-off niya daw yung phone niya. I-on lang niya kapag kailangan niya lang talaga kasi ayaw niya na mamatay yung phone niya. And yung best friend niya, yun din yung ginawa. Tinawagan niya yung asawa niya. Sabi niya, i-off ko yung phone ko ah. Ganun. Lutuin na natin tong chicken guys. My gosh, I'm so excited. Nung niluto ni Chona to, sobrang sarap tingnan. So I was like, I wanna do that as well. Okay. So yung ginawa ni Manay Chona, ano siya guys, chicken wings. Ililive ko pala yung channel niya below para makita nyo kasi mas detailed yung pagkaluto niya. Actually, tatanungin ko siya, ngayon iti-text ko siya kung ilang Celsius yung sa oven kasi in-oven niya to eh. So the first thing I will do is, hugasan ko muna siya tapos ikakat ko siya into... Okay guys, so it's boiling and maingay. I see Chinky. Chinky tita. Hi Ching! I can't wait to see you again. Wait.
Saba. Joke. Yan, nagbo-boil na siya. Kaya pala dark yung tubig, guys. Kasi nilagyan ko siya ng beef powdered stock. Ito yung nakalimutan ko na. Kasi yung phone ko, hindi ko nadala sa, nandun yung lista. Nakalimutan ko yung Vegeta, yung ginagamit ni Manay na powder. Buti na lang meron kaming powder stock. Beef stock siya. Pero, okay na yan. Pampalasa lang dun sa chicken na pinapakuluan natin. And then, nilagyan ko, hindi ko pa siya nilagyan ng garlic powder. Ito lang, beef powder at saka salt. Kaya dark yung kulay niya kasi yung beef powder, dinamihan ko, guys. Sana okay lang yung lasa niya. Napaka-generous ko sa mga ganyan. So, sana okay lang yung lasa niya. And, I got this as well. Mixed herbs. Kasi hinanap ko yung parsley. Wala na silang parsley. Meron sila yung i-chop ko pa. And, sabi ko, try ko na lang itong mixed herbs. And then, Parmesan cheese. And then, butter. Yan. Okay, I'm excited. Guys, that is looking great. Enough ko na actually yung oven. Ilalagay ko na siya sa aking sauce na ginawa ko kanina. Nandyan. Guys, ganito yung itsura niya. Nilagay ko lang siya sa ginawan ko ng sauce. And yung sauce ko, medyo dark siya tingnan kasi parang sinunog ko ng slight yung hindi slight. Like, sinunog ko yung Parmesan cheese kasi mas gusto ko yung sunog. And that's what it looks like. My gosh, it looks so good, guys. Ang bango-bango pa. I-try natin. Magta-try ako ng maliit. Konti lang yung niluto ko kasi alam niyo naman wala si Dan. Hindi ko alam kung anong oras yung uuwi actually. Napaka-crispy niya! Oh my gosh, you guys. I-try nyo to. Ang sarap. Kakaiba talaga yung recipe ni Manay. Manay, ang sarap. Promise. Maganda pa to kasi binake ko lang siya. Hindi ko siya din-deep fry. Yum. Guys, pupunta ako sa bahay ng mama ni Dan. Sinabi ko na sa kanya na hindi ako tutuloy. Pero sabi niya, yung mga bata, hinihintay ka. Nag-guilty naman ako. So sabi ko, sige, papunta na ako. Nangangaloka. Dito pa yung gift ko. Hindi ko pa siya narap kasi kumain ako, nagluto ako, tapos kumain ako, tapos nag-edit ako ng video. Hindi ko nga natapos yung edit ko kasi nag-text siya. Sabi niya, hinihintay ka ng mga bata. Nakakaloka naman. Okay. Alis na tayo. Sabi ko sa kanya, I'll be there in 30 minutes. So, paalis na ako. Sobrang saya. Mga bata, sobrang saya nila. Hindi sana ako pupunta. I'm going first. Yung bahay ng mama ni Dan, siguro mga 20 minutes away, 15-20 minutes away, depending sa traffic. Yeah, so okay lang siya, hindi siya ganun kalayo. Ang swerte ko kasi sobrang bait nila, as in sobra talaga, guys, na sabi niya, wala kang kasama, punta ka dito, ganun. Kahit na okay lang naman ako, kahit na kahit na ako lang mag-isa, sanay naman ako lagi. Pero lagi niya iniisip na, hala, baka si Raz, ganito. She's always thinking. I love her. Sobrang ganda nito sa sasakyan na to, guys. Sobrang smooth. Sobrang dali niya din i-drive kasi malaki. So, kitang-kita ko lahat. Sa maliit na sasakyan kasi, yeah, mahirap kasi nasa baba ako. Oh my gosh, I'm speeding. Diyos ko. Hindi ko siya napapansin. Sorry. Pababa din naman kasi yun, so it's fine. Pag ganun kasi yung dito eh.
Hi guys, susunduin natin si Danny Boy. Nag-text siya sa akin, sabi niya, papasundo siya. Lasing si Danny Boy, susunduin natin. It is now 9:30 ng gabi. Ano ko lang yung maps ko kasi... wait, where are we going? Where would you like to go? 34 O'Connell Street, North Adelaide. Getting directions to 34 O'Connell Street, North Adelaide. He's here. How was your day? So we're going home. Very good. Was it? Yeah, I didn't get drunk. Oh, yeah, you look alright. Yeah, and if I was drunk, I would have been big. Can you set to go now, or are you just gonna tell me? Sorry? Can we set to go No, now? okay, I'll tell you. Okay. I'll tell you. So we can turn on the music now. Go left of these lines. Oh, left? Oh, We'll cut cool. through all this bullshit. How's Christian? Did he go home yet? No, they're still out. Oh, are they? Yeah, it's too cold. Like, so we left, and I'm like, nah, I'm gonna go Yeah. home, and they're like, oh, we're gonna go to the pub. There's a lot of people here, like, they don't care about the lights. They just go. They just walk. Yeah. That's what it's Gotta like. be really careful. No, you don't. So go left. You were these waiting for me. Watch out, these people to walk before I you. know, yeah. It's alright, go behind them. Go. Oh, I had so much fun with the kids today. Did you see the pictures? Yeah. I sent it to the girls. How long were you at there for? What time did you get there? Just before 5. And then Okay. I left, we left around, 2 hours. We left around 7. We? Yeah. Who's we? Your mom. She took the kids to home. Ah. Straight? Go left here. Oh, left. Left, right. Guys, iko-close ko na tong vlog na to. Pasensya na guys kung boring tong vlog na to. Wala ako masyadong ganap, kundi yun lang, yung nakita nyo. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to be good. Good night. Bye. Mwah.